Kilalang magaling na mangingisda si Mang Tomas sa kanilang baybayin sa Infanta Quezon. Bata pa lang siya, kabisado na niya ang ugali ng dagat. Alam niya kung kailan kalmado ang tubig at kung kailan galit ang alon. Pero may isang gabi na bumasag sa lahat ng alam niya tungkol sa karagatan. Bandang 12:00 ng gabi, pumalaot si Tomas sakay ng kanyang maliit na bangkang demotor. Maliwanag ang buwan. Perpekto sana para sa pamamana ng isda. Pero pagdating sa paborito niyang pwesto, malapit sa malalaking bato at coral reefs, biglang tumahimik ang paligid. Walang hangin, walang hampas ng alon. Maging ang mga isda na kadalasan ay lumulokso sa ibabaw ng tubig ay biglang naglaho. At doon, narinig niya ito. Isang himig. Hindi ito kanta na may salita. Sa itong mahaba, mababa, at napakagandang huni na parang iyak ng sanggol na hinahaluan ng tunog ng flauta. Ang boses ay tila nanggagaling sa ilalim mismo ng kanyang bangka. Umaalingaw sa pamamagitan ng kahoy patungo sa kanyang mga paa hanggang sa pumasok sa kanyang utak. Naramdaman ni Tomas ang biglang pagbigat ng kanyang talukap. Ang utak niya na kanina lang ay alerto, biglang napuno ng kakaibang katahimikan. Gusto niyang humiga, gusto niyang magpadala sa antok. Pero bago pa siya tuluyang mawala ng ulirat, may narinig siyang malakas na kaluskos sa gilid ng bangka. Naramdaman niya ang paggalaw ng bangka. May kung anong mabigat na umahon. Dinilat ni Tomas ang kanyang mga mata at doon niya nakita ang isang bulto sa unahan ng kanyang bangka. Ito ay nakaupo sa may kanyang katig. Dahil sa liwanag ng buwan, ang unang nakita niya ay mahaba at basang buhok na kulay berde. Ang kanyang mga buhok ay sobrang haba na nakalawlaw na sa tubig. Ang balat nito ay maputla, halos kulay abon ng patay. At may mga makikislap na kaliskis sa may bahagi ng balikat at leeg. Ang ibabang bahagi ng katawan nito na nakalubog sa tubig ay isang malaki at madilim na buntot na dahan-dahang pumapagaspas. Sirena! Bulong ng isip ni Tomas. Sa mga kwentong bayan, maganda raw ang mga sirena, pero ang nasa harap niya ngayon ay purong kilabot. Dahan-dahang lumingon ang nilalang. Wala itong ilong, kundi dalawang maliit na hiwa lang para sa hingahan. Ang mga mata nito ay malalaki, purong itim at walang puti. Parang mata ng pating na walang emosyon at nang bumuka ang bibig nito para ipagpatuloy ang huni. Nakita ni Tomas ang hilera ng matatalas, maninipis at naglalakihang mga ngipin na tila gawa sa karayom. Gulat na gulat si Tomas, pero ang mas nakakatakot ay hindi niya maigalaw ang kanyang mga kamay at paa para ma-invisible na tali na nakagapos sa kanya habang nakatitig sa mga itim na mga mata ng nilalang. Unti-unting gumapang ang sirena papasok sa bangka. Ang tunog ng basang kaliskis at balat nito sa kahoy ay mas nagpatindig ng balahibo ni Tomas. Inilapit ng sirena ang kanyang muka sa mukha ni Tomas. Amoy na bubulok na isda, lumot at malansang dugo ang hininga nito. Doon na-realize na Tomas, hindi siya kinakantahan ng nilalang para aliwin. Kinakantahan siya nito para patahimikin habang pinipili kung aling bahagi ng katawan niya ang uunahin nito. Sa huling lakas ng kanyang wisyo, bago po tuluyang madikit ang mga ngipin ng sirena sa kanyang leeg, nagawang may atras ng Tomas ang kanyang mga kamay at mapaandar ang switch ng motor. Ang biglang ingay at panginginig ng makina ay bumasag sa mahika ng huni. Nagulat ang sirena na paatras at mabilis na tumalon pabalik sa dagat. Ang lakas ng pagtalon nito ay muntik nang magpataob sa bangka. Hindi na lumingon si Tomas. Pinihit niya ang manibela pabalik sa pampang
sa pinakamabilis na takbo ng motor. Habang papalayo siya, tumingin siya sa likod sa huling pagkakataon. Sa gitna ng dagat na nagniningning sa ilalim ng buwan, nakita niya ang hindi bababa sa 10 bulto ng mga ulo na nakalutang. Nakatitig sa kanya at sabay-sabay na naglalabas ng parehong huni. Ligtas na nakabalik si Tomas sa pangpang, pero hindi na siya muling nangisda sa gabi. At sa tuwing naliligo siya o nakakarinig ng simpleng agos ng tubig sa banyo, tinatakpan niya ang kanyang mga tenga. Natatakot na baka sa susunod, ang huni na ng alon ang huli niyang maririnig.